Welcome sa Panglasang Pinoy! Gagawa tayo ng Ensaymada. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. All-purpose flour, cheese, fresh milk, eggs, melted butter, sugar, rapid rice, yeast, at salt. Umpisa na natin ang paggawa ng ensaymada. Ang first step, paghahalu-haluin natin yung warm milk, yeast, at sugar. Siguraduhin natin na yung gatas natin, warm, hindi sobrang init. Then, ilalagay natin itong isang pouch ng yeast. Dun sa mga nagtatanong kung ano yung equivalent nito sa teaspoon, 2 and 1/4 teaspoon ang equivalent ng isang pouch ng yeast. Then, kukuha tayo ng konting sugar. Ihalo din natin dito. After this, i-mix lang natin mabuti. Pagkatapos natin ihalo mabuti yung mga ingredients, papabayaan natin ma-activate yung yeast. So, isa-set aside natin to for about 10 minutes or until bumula na itong buong mixture. Habang hihintay natin na mag-activate yung yeast, paghahalo-haluin muna yung mga dry ingredients. Kukuha tayo ng isang mixing bowl, tapos ilalagay natin yung flour. Itong flour na to, sifted na or nasala. So just make sure na bago natin gamitin yung flour, isala muna natin. After ng flour, next natin ilalagay yung sugar. And lastly, ilalagay natin yung salt. Gagawin natin na susunod, mimix lang natin mabuti itong mga dry ingredients. Ihahalo naman natin yung ibang mga ingredients. Umpisa natin sa eggs. Then yung melted butter. Lastly, yung yeast na inactivate natin. Make sure na yung yeast bumubula mabuti, kagaya nito. And then, ihalo na natin to. Imimix lang natin to mabuti. Kapag nahalo na natin mabuti, itong dough, pwede na nating inid. Kuha lang tayo ng konting flour and ilalagay natin dito sa flat surface kung saan tayo magninid. Then, umpisa na natin ang pagninid itong dough. Kapag napansin niyo na fine na yung texture nitong dough, ibig sabihin, pwede na kayo mag-stop ng pagninid nito. Then, itatabi lang natin sandali para umalsa. So, ibabalik ko siya dito sa mixing bowl na kaninang pinagaluan. Then, tatakpan lang natin ito ng tela or cheesecloth. Papabayaan natin na umalsa to for about 2 hours. After nating mapaalsa, ito na yung magiging itsura. Ibabalik lang natin ulit dito sa flat na surface. Pagkatapos, flatten lang natin. Then, tatanggalin lang natin yung kaunting hangin. After this, slice na natin ito to individual pieces. Hahatiin lang natin sa gitna. Then, hahatiin natin into 4 pieces to. So, itatabi muna natin yung iba. Mag-umpisa tayo sa isang slice muna. And then, itong individual piece na to, i-roll muna natin. Ihuhulma natin to para maging kasing shape ng embutido.
Once na ma-forma na natin to, na maging shape na ng embutido, pwede na natin gawin yung individual slices. So, sa pag-slice nito, hindi na natin gagawin yung nakaslat. Kahit anong slice dito, kahit anong way, walang problema. Gumagamit din ako ng scale para makita kung gaano kabigat yung individual slice. In this case, 80 grams yung target na weight for each slice. So, isa-slice lang natin bawat piece. After nating mahiwa lahat into individual pieces yung dough, next step, kukunin natin ang isang individually sliced na dough. Halagay lang natin sa flat na surface. Then, kakailanganin natin dito ng rolling pin. Pa-flatten natin ito. After nating ma-flatten yung dough, kukuha lang tayo ng melted butter, imimix natin sa sugar. Kapag na-mix na yon, kukuha tayo ng brush, at ipipaint lang natin sa gitna nitong ating na-flatten na dough. Siguraduhin lang natin na yung middle part lang yung ating nilalagyan. So itong mga dulo, huwag nating lalagyan yon. After this, kukuha tayo ng cheese. Bubudburan lang natin. After putting in the cheese, isisil na natin itong dough. I'm sure na familiar na kayo kung paano magbalot ng lumpia dahil nakailang lumpia na rin yung nagawa natin. So, ganun lang kasimple. Similar lang yung pagbalot. I-roll lang natin ito. Once na ma-roll na, sisil natin to, kukuritin natin yung pinagdudugtungan para ma-seal totally. I-roll lang natin ito para sumiksik yung loob. Tsaka papahabain natin. Approximately 14 inches yung target natin na length. After nating ma-roll itong dough, kukortihan na natin to para maging ensaymada. So, simple lang yung pagkukorte. Hahawakan nyo lang yung magkabilang dulo nitong dough. I-intersect na nyo. Pagka-intersect, ipapasok ninyo sa ilalim yung isang dulo, while yung isang dulo naman nasa gitna. And yan. Ito na yung ating ensaymada. Papaalsayin pa natin to ng about 45 minutes bago natin i-bake. Ilalagay lang natin sa baking tray na may wax paper yung mga nakorte na nating ensaymada. Tatakpan natin ito. And then after 45 minutes, tatanggalin natin yung takip. And makikita ninyo, umalsa na to. That's the time na pwede na natin i-bake itong ating ensaymada. After nating mapaalsa ng kaunti, check muna natin. And then, pwede na natin itong i-bake. Just make sure na na-preheat na natin yung oven. And then, ipapasok na natin to. I-bake na natin itong ating ensaymada. So, ilalagay na natin sa oven. And then, hayaan lang natin itong maluto. After baking, tanggalin na natin sa oven yung ensaymada. And then, lagyan na natin ng additional butter and sugar yung taas nito, as well as additional cheese. Lalagyan na natin ng kaninang pinaghalong butter and sugar, itong taas ng mga ensaymada. Ipipaint tayo ulit. Bubudburan lang natin ng cheese. Yung itaas ng ating ensaymada. Then after doing this, pwede na natin itong iserve. Para sa exact measurements ng mga ingredients, bumisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating ensaymada.